Sa Counterpoint, alamin natin ang kwento sa likod ng mga kontrobersya. Kilalanin natin ang mga personalidad at paninindigan ng bawat panawin. Magbibigay pag-unawa sa bawat issue na mahalaga sa lipunan. Ako si Salvador Panelo at ito ang Counterpoint. Kung gusto ninyong maging exciting ang buhay ninyo, maniwala kayo, one of the best things that you should do in your lifetime, magbiyahe po kayo. Marami ang mga mahihilig maglakbay sa ibang bansa. Pero sa totoo lang, marami pong napakagandang lugar dito sa ating bayan. Kasi ako po nakarating na rin sa maraming lugar. One of the most beautiful places I have seen yung pong Turkey. Merong isang lugar doon, Cappadocia ang tawag nila. Parang hindi mo maintindihan paano nila, parang isang lugar, merong kuweba. Marami rin po akong pinuntahan sa iba-ibang lugar. Italy, basta name it, I almost have been there. Dahil unang-una, yung aking kabilang si Dr. Panelo, isang doktor, alam niyo yung mga doktor, palaging mayroong mga konbensyon, mga medical meetings. Dahil libre ang kanilang rooms, sumasabay ako. Magbabayad ka lang sa plane ticket mo. At marami sila akong pinupunta. So, marami po tayo naikot. Pagkatapos, nung tayo napasok sa gobyerno, kasama po tayo ni Presidente Duterte sa mga lakad niya. Lahat na lakad niya kasama tayo sa abroad. So, marami tayong napuntahan, nabalikan. Pero alam niyo, yung mga napuntahan kong lugar, lalo na yung pupunta kayo sa bansa na napakaganda ng mga natural wonders na tinatawag. Nagulat ako nung ako'y pumunta sa Palawan. Walang sinabi yung mga napuntahan ko sa ganda ng mga nakita kong rock mountains, yung natural evolution ng mga nakita ko pong naglalaki ang bato na pero napakaganda. Tapos kayo'y sasakay sa boat, iikutin niyo yun. Maniwala kayo. Pumunta muna kayo sa Palawan bago kayo pumunta sa ibang lugar sapagkat isa sa pinakamagandang lugar sa buong daigdig yung lugar ng Palawan. Sa pagbabalik ng Counterpoint, makakasama natin si Manila Economic and Cultural Office MECO Chairman Silvestre Bebot Belio III. Mga problemang may kinalaman sa pang-araw-araw na pamumuhay. Ano sa palagay niyo? Katiwalian at korupsyon sa kung saan-saan. Ano sa palagay niyo? Kalusugan. Ano sa palagay niyo? Edukasyon. Ano sa palagay nyo? Hanap buhay. Ano sa palagay nyo? Ang daming issue. Samahan ninyo sina Ali Soto at Pat P. Daza sa pagbusisi sa lahat ng yan at iba pa. Ano sa palagay nyo? Year 3 na! A daughter, wife, mother, civic leader, COO, CEO, and president. She wears many hats with grace and dedication, making an indelible impact on her community and beyond.
Meet Ms. Mary Carla Christine Reyes Sia, COO of CP Reyes Hospital in Tanawan, Batangas, and the Charter President of Soroptimist International of Malvar, who will let us learn a few management styles in running your businesses or organizations as Open for Business brings you empowering excellence, a conversation with a multifaceted leader. It's like a stairs. So develop your rank and file, develop your supervisors, your managers, the directors that we have. Pag nakapag-train ka or nakapag-build ka ng employees na magagaling, you don't have to worry. Open for Business with Cesar Vallejos, Sunday, 9 p.m. Sa dami ng problema, parang ang hirap ng huminga, di ba? Minsan, pakiramdam mo, hopeless na. Kaya dapat ihayag ang saloobin, himayin ang hinaing, alamin ang pwedeng gawin. Mag-reality check tayo. Makakasama natin ngayon ang chairman ng MECO or Manila Economic Cultural Office. Siya ang nangangasiwa sa pag-promote at pagprotekta sa mga Pilipino sa Taiwan. Please welcome the former Secretary of Labor and Solicitor General, Attorney Silvestre Bebot Belio III. Magandang gabi po. Magandang gabi Secretary naman. Bebot. Gabi Kumusta naman po ang unang-una kasi marami nagtatanong sa akin, hindi ko naman mapaliwanag. Ano ba itong MECO? Exactly ano bang MECO? Ano bang kaalagaan ng MECO? Sa totoo lang, yung MECO ay bago sa atin. Akala ko nung araw, it's a government office eh. Hindi pala. It's a private corporation. Okay. And the meaning of MECO is Manila Economic and Cultural Office. Ngayon, ito is isang korporasyon that is doing the job of an embassy. Okay. Actually, Bakit wala tayong embassy? Because of the One China yung One policy. China policy. Although, one din naman it's also clear na bagamat we observe yung One China policy, allowed dyan, tinotolerate ng China yung people-to-people relations. Like for example, sa trade, they allow it. Sa cultural, they allow it. Kagaya ng tourism, halimbawa, they allow it. Hindi sila nag-object. Huwag lang sa security at diplomatic matters. Okay. Yun, no. Kumusta naman ang relasyon ng Pilipinas sa Taiwan? Ay, Bilang napakaganda. bansa. Napakaganda ang ating relasyon. In fact, they are the number 7 in the world investors sa Pilipinas. They have really? about, the latest investment nila is about $21 billion. 21 billion. So napakaganda ang relasyon natin. Visa-free pa yan. You can go there without the need of a visa. You can go there anytime basta may passport ka. So, napakaganda ang ating relasyon. In fact, hindi naman katakataka Sale, kasi alam mo, Taiwan is a neighboring country. How far is it? No, I was a second-year high school student, and we used to have a picnic sa northernmost the town of the province of Cagayan, which is Santa Ana. On a clear day, you can see. You can see. You can see. Noon ang tawag natin, hindi naman Taiwan eh. At that time, it was called as Formosa. Ito pala yung Formosa noon. Okay. At tapos yung pinakamalapit na isla ng Formosa ay yung Quemoy. And Quemoy is only about Quemoy, China. 80 kilometers away from Itbayat, the northernmost island of the province of Batanes. Lapit pala. Kaya on a clear day, you can see Quemoy eh. Ano naman mga bilateral agreements ang pinusuhan natin sa kanila? And ang dami. We have trade agreements. Meron tayong agricultural agreements. Meron tayong cultural agreements. Fisheries agreement. Educational training agreements. Farming agreement. Alam mo, dapat our farmers should take advantage of this. No? Every year, or even every 3 months, we send farming students. They stay there for 6 months and learn the trade of agriculture and then the use of the agricultural technology. Kaya napakaganda yan.
Pero yung mga bilateral agreements, limited lang sa cultural, economic. Cultural, economic. Outside of that, di na pwede. Trade relations Dahil lang yan. papasok na yung One China policy. O ano naman na magiging epekto nito sa US-Taiwan relationship, itong relasyon natin sa kanila? Well, alam mo, meron tayong mga mutual assistance back with US. Pero I doubt very much if they will involve us in case they intend to, in the case of an actual conflict, I don't think that they will use us as a staging point. Bumisita si Speaker Pelosi doon. Pumunta doon pero di ba? it was not an event. To them, it was just one of those events lang, no common. Kasi ang Taiwan, for so many years, have been in a constant alert level. So much so that if you go there, you will notice, partner, na lahat ng mga factories, lahat ng mga buildings doon, may shelter. Teka muna, bakit alert level? Why? Bakit? Well, just in case. In other words, what I'm trying to say is that Taiwan is prepared for any eventuality. What about us? Are we? Well, I cannot speak for the security. Hindi, kasi paano kung mag-gear? Anong gagawin natin? Sa atin naman, unless we become the victim of an attack, why should we be involved? Unless, siyempre, kapitbahay natin yan, tayo ang talagang logical na pupuntahan nila eh. We are the nearest country. 30 minutes lang. They're ready. Kumusta naman ang economic relations ng Pilipinas sa Taiwan? Ang dami nga. And di ba, I just mentioned, ang invest nila is $21 billion. That's how much in pesos? 21 times 59. Trillion yan. Trillion yan. Ang dami pa rin silang ang dami lang investment dito. And in fact, I just came in from Taiwan and I met the Minister of Agriculture, the Minister of Labor, and also the Minister of Foreign Affairs. Ang concern nila, kasi ang dami raw gusto mag-invest, ang concern nila yung constitutional prohibition of acquisition by foreigners of our lands. Sabi ko, that is no problem. First, there is now a move to amend the Constitution to allow foreign ownership. Pangalawa hindi naman kailangan ownership eh. Pwede naman leasehold. 50 years. Leasehold ka 50 years. Renewable for another 50 years. Para ka rin owner niyan. So, sabi ko, don't worry. We will see to it na your rights are protected whenever you invest in our country. Ano bang, in terms of development, yung Taiwan, ano bang? The best is agriculture, partner. Sayang, nagdala para sana ako ng atis eh. Bakit? Malalaki ang atis nila, ganyan kalalaki. Ang liliit ng buto. Sa atin, ang liliit ng buto. Ang lalaki ng buto? Oo. Ang lalaki. Matatamis Yung pa. guava nila, ang lalaki. Yung pakwan nila, ang lalaki. Iba talaga. Yung lapu-lapo nila. Ang pinaka maliit is about 2.5 kilos. Yun ang lapu-lapo nila. Meron silang lapu-lapo as big as and as heavy as 7 kilos. Ano bang ina-export natin? Ano naman ang ini-import nila? Ang alam ko lang, ina-export natin doon dati, we used to export rice. Pero ngayon, wala na eh. They have more rice. Tayo sa rice. Nag-i-export They have more rice and better rice na ngayon. Ang ano natin is yung labor. Labor. The labor. Dahil mura. Mayroon silang demand for our workers. Kasi alam mo naman, Sexal, that the most preferred overseas worker are the Filipinos. Filipino. Dahil masipag. Hindi marunong mag-English. Marunong mag-English. Saka matyaga. Even they're supposed to work only for 8 hours, they work about 10 to 12 hours. Teka muna, paano ka nakapasok sa Mekong nga pala? Pati ako, tinatanong ko sarili ko. Sino ba? Saka, balita ko, ang mga usap-usapin yan yung mga napupunta rin sa Meko, malaki ang kita. Dahil na walang audit. Well, walang audit. It's a private corporation. Okay naman, it's good. Fairly better than in government. Dahil, tell us. They have good pay and we have to accept that. Yung mga remittances ng mga OFW natin.
Kwan yun, yung remittances ng OFW, constant yan. During my term as Secretary of Labor, every year until tinamaan tayo ng pandemic was about 30 billion US dollars. 30, ha? Yes. 30. Galing sa OFW. Ilan po Yes. mga OFWs doon? Oo nga, kaya nga sinasabi ko madalas, we always call them as our bagong bayani, and yet we do not give them all the aid that they need. O, hindi ba? Panukala ko nga dyan, dapat yung mga OFWs, after working there 5-10 years, kaya pagdating dito, dahil kung ma-terminate na yung kontrata, magkasakit, anong gagawin na natin? Meron yan. Meron silang pera. There is a fund owned by the OFWs, both incumbent and former OFWs. It's about 20 billion pesos. May pera sila dyan. Hawak ng OWA yan. That is supposed to attend to the needs of incumbent OFWs, including former OFWs. Ilan ba mga OFWs natin sa Taiwan? About, well, yung documented, mga 155, gano'n. 150,000? Ganon. Pero meron din, as usual, meron undocumented. Siguro mga around 10 to 20 undocumented. So pag may problema mga OFWs, Well, dati, sagot namin yan. Ngayon? But because of the new department, yung Department of Migrant Workers, Sila na. yung ATN namin, yung Assistance to Nationals, inassume na ng Department of Migrant Workers. But having said that, sinasabi ko nga, hindi namin pwedeng sabihin doon sa OFW na pupunta sa amin na, "Uy, wag dito, doon kayo." Hindi. Immediately extend assistance without any question. so basically, heading MECO, what do you do? Anong trabaho talaga ng head ng MECO? We operate as an embassy. We issue passport, we issue visa, we issue accreditation of employment contracts. So de facto embassy pala De facto ito. embassy talaga Ayun yan, pala. oo. Teka muna, how often do you go there? Ba? Are you required to stay there? But since wala kang audit, you are not required by any rules and regulations. Actually, dapat nandun ako every day. Oh. In fact, my predecessor stayed there all the time. Pero Sino ako ba ang naman, predecessor mo? si Willie Fernandez. And before, yung publisher ng Daily sa Tribune. Tribune. Yeah. Hindi ba, yung... But prior to that, Prior, Willito Balayo. Oo, yun. Si Willie stayed there most of the time. Si Lito, siguro 70% doon, 30% dito. Ako 10% dito, ay 10% doon, 90% dito. Bakit? Bakit gano'n? Kasi hindi pa naman heavy ang hindi pa heavy ang work. Kasi if you recall, dumating yung pandemya, almost 10% na lang ang kumukuha ng visa. From 340,000 a month, naging mga 10,000 a month na lang. Kasi nga, paano sila pupunta dito? They come here to visit our country. Pagbalik nila, may quarantine. So yung staff mo doon, ilan lang yung staff mo doon? Mas malaki yung staff doon. Yun dito, back up lang yung staff dito and the directors that we have. Mga ilang tao nandun? Well, it used to be 50 plus, but then because of the pandemic, we had to reduce it to about 20 plus na lang. Do we have our own place there, meaning we own it or Yes. we rent it? We have it's a rented place. It's a very nice place. Really like an embassy. Kaya nga kung minsan, sinasabihan ako ng mga labor attaché, sabi lang, "Oy, Chairman Bello, ambassador ka na. Hindi ka pwedeng pumapasok na naka-polo shirt lang," sabi lang. Kasi sila naka-Amerikana eh. Oo, yung mga labor attachés natin, naka-Amerika spooting eh. May kaso ba itong Filipino boxer sa Taiwan? Wala naman, very, very rare. Kasi ang ganda ng treatment ng mga... That's what I want to publicly acknowledge na yung ating mga OFWs are well treated in Walang Taiwan. discrimination. Bihira yung na-abuse, bihira yung underpaid, bihira. I never heard of an OFW din being molested sexually. So yung pag may problema yung mga OFWs natin, pwede pa rin pupunta sa inyo kahit na meron na tayong migrants? Actually, ang dapat dyan talaga yung POLO. That's the Philippine Overseas Labor Office. Nandyan yung mga labor attachés. Pero kung halimbawa, the POLO offices are very busy, masyadong marami ang demands, they can come to us.
Kumusta mga sweldo ng mga Pilipino? Okay. Lately, from 17,000 national Taiwanese dollars, naging 20 na. So it's Ano yung equivalent. equivalent yun? That's about 38,000 pesos. Minimum yan. Doon sa other countries, maximum nila 20. Pero anong namang trabaho ng 30? Ganda, ganda. They're well treated nga, sabi ko eh. Kumusta naman yung mga galing doon na nagpupunta rito bilang mga turista? Marami ba? Okay, we used to have a large number of tourists. Ang problema nga lang, yung nagkaroon ng pandemya, nagkaroon ng quarantine. Although pagpunta dito, walang quarantine. Pero pagbalik, nakuha-quarantine sa 7 days eh. So that is, discouragement. Pero ngayon, wala na. Okay na, kaya bumabalik na. Kaya bumabalik na naman ang trabaho namin. Meron kang number in a month, how many tourists? I stated earlier that yung maximum entry natin ng mga Taiwanese doon was 340,000. In 1 month, In 1 month. And then I just received a letter from a businessman, and he's requesting that for 1 month, he's going to send 300 tourists on a package tour. Ang sabi niya, ang pakiusap sa akin is, kung mari libre. Kasi sabi, reciprocity. Libre ang alin? When Filipinos Libre go to Taiwan, libre ang visa? walang visa. Anong libre? Libre ba? Oo. Bakit kami, yung mga Taiwanese, pag kami punta dyan, may bayad. Ay, para Amerika. Sabi ko, iba naman. Kako, iba naman. But sabi ko, karon tayo, let's have a business compromise. You give me 300,000. And beyond 300,000, libre na lahat ka ko. Yun, pag-aaralan nila. Nabanggit mo, walang audit. Kaya matindi ang korupsyon doon. Walang audit. Kaya nga, di matindi ang korupsyon. Wala. Wala rin korupsyon. Wala. Although, yung siyempre, maganda, yung sabi mo, the pay was very rewarding. But until recently, because of the pandemic, na-reduce yung income, when I came in, I reduced all the salaries and benefits of all our workers, including the officers, by 30%. Yung sweldo mo naman, as compared to a cabinet member. Wala yung cabinet member. Wala. Lugi. That's why my first reaction was, dapat pala kinausap ko si Secretary President Duterte noon. Sa Meco na ako noon. Pero, kumusta ang less work? Less work talaga. Less work. Okay, 90% ka nga nandito. Ibig sabihin, you're not required there. Pero ang daming meetings. Yun lang ayaw ko, parabing... Bakit? Well, we are invited. Kasi ang tingin sa atin, ambassador eh. So kung may affair ang Panama... Anong tawag sa'yo? Ano nga tawag sa'yo, ambassador? Lahat. We are invited to all international activities. Daming events. Then they ask you to make a statement of support, welcome address, gano'n. Yun ang trabaho natin. Ano mas gusto mo? Doon, as MECO or as soldier or secretary? Ang hirap ng trabaho ng soldier because basically, the work of a soldier is very lonesome. Because your clients do not get your advice before they enter into contract, before they do any public action. Wala. They only come to you pag may problema. Pag may kaso na. Kaya most of the time, losing ang kaso mo dahil hindi well advised sila eh. Ayun, saka ang hirap. Kasi ang court, they want you to go there and personally argue eh. Hindi mo pwedeng i-delegate doon sa mga assistant solicitor general mo. So you would say na it's a rewarding position? Which one? Ito, ngayon mo, as compared to your previous one. Very light ito. Very light, Light na, maganda pa sa sahod. Diba? Yun ang ambing gano'n. Well, so, maganda ang usapan natin. Pero kailangan mag-break muna tayo. Sa pagbabalik po ng Counterpoint, pupuntahan naman natin ang pribadong buhay nito. Sasaliksikin po natin. Susuriin natin. Of course, sa kanyang kapahintulutan. Babalik po kami. Huwag kayong aalis.
Sa panahon ng kalamidad, sakuna at trahedya, maraming grupo at individual na lumalabas para tumulong sa kapwa. Kaya kung kayo po ay may kilala, nakakaiba at natatangi ang ginagawang pagresponde sa lipunan, mag-text sa 0915-415-1035 o mag-email sa responde@net25.com. Pwede rin kayo magpadala na mensahe sa ating pong Facebook page at Net25 TV. Panahon na para kilalanin natin ang ating mga certified e-responder. Sabado, alas 6 hanggang alas 7 ng gabi. Dito lamang sa Net25. We're in the sky. Kaya lumilipad na naman tayo. Sino ba itong uupo ngayon sa ating iconic chairs? Finally, nag-guess na rin ako dito. Just canceled everything for you. Talaga, ay, naku, nakakatuwa naman. Medyo kakaiba ang ating papasukin ngayong araw. The Goodwill Resort with the Goodwill Cast. Woo! Tinur niya tayo sa kanyang bagong buhay. Mundo. Tamang-tama, pinag-uusapan sila ng lahat ngayon. Tingnan ka! Ayan na. Ayan na. Alam mo talaga siya, no? Yes! Tatlong buwan! Kinasal ka na! Yes! Ngayon natin malalaman ang totoo. So now, let's spill the coffee. Spill the coffee. Yes. And we're here at Net25. Ito ang tahanan ng Corina Interviews. Kilalanin natin si Chairman Silvestre Bebot Bello on a personal level. Ibahagi mo naman sa amin, ano ba ang although binigyan mo na kami ng pananaw kanina na medyo okay ito. Working as chairman and working in your previous position. Well, alam mo, siguro pan na rin. You can say that probably this is my reward for working with government for 40 years. 40 years. And the President Marcos Jr. will be the 5th president that I will be serving. 5? Oh, 5. Cory, Ramos, GMA, Duterte, and BBM. Kipinay ka lang. Hindi... Nung kay Noynoy, hindi ako pwede kasi I was elected to Congress. Yung kay Erap, yung biro ko nun sa kanya, that's why, that's the reason you did not last long because you didn't get me. But yung ba, aksidente o talagang ginusto mo magtrabaho? Yun ang tinatawag kong accidental public, public... Kasi lawyering ka nun, di ba? I was lawyering, and then nagkita lang kami kasi ni President-elect Cory, the late President Cory, doon sa opisina pa niya noon, doon sa may Kuwangko building. And with her was the late Secretary Neftali Gonzales. And sinasabi niya kay then President Cory na I am removing yung isang undersecretary ko. He comes from Davao, sabi ganon. Sumingit si the late Attorney Ding Tanwat ko. Sabi niya kay late Secretary Gonzales, sabi niya, Nep, tatanggalin mo taga Davao. Palitan mo ng taga Davao, sabi niya. Ayun. Ayun, by accident. Yun pala simula. Oo, yun ang simula. And then tuloy-tuloy na. From Cory, then I went to Ramos. Teka muna, paano ka naman napunta sa Davao? Hindi ka naman taga Davao, di ba? You were born where? I was born in Cagayan. And then, you grew up there? Grew up in Isabela. Then I got married to Edo Boeña. Yung first wife mo? First wife ko, yes. First wife. First wife. Yun. And then after that,
I had a second wife. Oh, yeah. Di ba yung second wife mo si Susan? No, not Susan. Ikaw naman. Baka nakikinig siya. Eh, sino? Alam ko ba yun ang sabi mo sa akin? No? Di ba? Si Gina. Gina pala, Gina. Alam ko si Susan. Ayun. Ilan ang anak mo kay Susan? Sa first wife ko, si Teresa. Oh, kita mo, tinanong kita, ilan ang anak mo kay Susan? Sinasagot mo. Wala ko ba, hindi mo kilala si Susan? Wala akong kilalang Susan. Eh, bakit sinasabi mo ngayon? Tinanong ko, si ilan ang Teresa. anak mo kay Susan? Bakit ang sagot mo? Sabi ko kay Teresa, 4. Oh, so, palusot ka. Oh, anyway, si Teresa is your first wife. Yes, I had 4. 1 daughter and 3 sons. May abogado ka doon. Meron, may lawyer ako, meron din akong doktor, and 1 gangster. Oh, bakit? Bakit gangster yun? Kasi vice mayor siya sa amin ngayon eh. Kaya gangster siya. Okay. Yung babae? Yung babae is an artist. Artist siya. Tapos yung second wife mo? I only have 1 daughter. Kasi when I married her, I was already past 60. Mabuti nga, nakaanak pa ako eh. Ilan taon na kayo dyan? At age 62, nakabuo ako. Eh, parang si Presidente Duterte. Oh, Pinanganak si Kitty when he was 60 years old. Pareha sila. Magkaedad yung anak niya na kaisa-isa anak niya kay Hanilet. Magkapanawanan sila. Di ba classmate mo si Presidente Duterte? Hindi. Isang bede yan eh. Ateneo ako. Eh, paano nga pala kayo nagbarkada? Dahil sa dorm? We were together in YMCA for 6 years. 6 years kami magkasama dyan. Okay. And then we renewed our friendship when I went to Davao. Ayun. Eh, yung asawa mong, yung second, how long are you married to her? Yung sa second, from 1995 to the present. Wala nang third. yung siguro yun yung Susan, na tinatanong ko kanina. Walang Susan, no? Wala talaga? Kasi bakit it keeps, it's always in my mind na Susan. Nung bata ka, sinong naging inspirasyon sa'yo? Well, alam mo kasi nung araw, I had a professor who was very eloquent in espousing mga legal issues, gano'n. Oo. And meron din akong classmate na mautak masyado, nai-intrigue ako. Itong lalaki ito, kabata-bata pa lang, marunong namang makikipagdebate. He was even saying na, he always said that to our professor, sabi niya, I can prove to you that 1 is equals to 2. Oo. Ganon. So, naudok ako. Ganun pala subukan ko nga mag-abogado din. And he became a lawyer. Ano nangyari doon sa 1 equals 2? Ginawa mo ng 2 equals 5. Yung pala, what he meant was 1 unit. 1 is 1 unit and 2 is another unit. So, that is even 1 unit. Balita ko, sa Bebot, nagkaroon ka ng polio? Parang you don't look. Yeah, according to my mother, I think I can agree to that. I was born with a ailment which was not called polio at that time. Anong tawag It nun? was called that time as infantile beriberi. Beriberi. Na I cannot stand on my own. Una, my right foot is shorter by almost 1/4 of an inch. Kaya kung bantayan mo ako, pag naglalakad ako, parang naglilimp ako. Pero what is important is, I recovered from that ailment. Ito naman dalawang naging asawa mo, di ba? Paano naman paano ka nagligaw ba noon? Ha? Sa una mong asawa? Paano manligaw? Paano ka nagligaw? The usual, alam mo na nung araw, usa pa naman nagpapadala ng Sulat. love letter, saka dumadalaw ka sa bahay, gano'n. I remember yung aking kasi first wife was the daughter of the mayor of Davao. Si Mayor Santos ng Davao. So every time marikita niya ako, bilib din ako doon sa biyenan ko eh. Agad-agad nagustuhan niya ako eh. Pero yung biyenan kong babae, ayaw sa akin. Did you ever ask? Did your father-in-law? What? Bakit nagustuhan ka niya? Agad? Hindi naman kasi yung mother-in-law ko did not like me. Kasi sabi niya, uy, ikaw, attorney, ang tanda-tanda mo yung anak mo. Pagka lumigaw sa anak ko, walang kamalay-malay yan, sabi niya. Bakit? Ilan ba ang age difference? Siguro she was then first year
college student and I was abogado already ka a na. lawyer. Oh, kaya walang malay yung anak ko. Sabi niya sa akin. Pero sabi naman yung biyenan kong lalaki, okay ka, okay. Abogado ka, sabi sa akin. Oh. Yun. Kasi I remember, yung second wife mo, parang tinanong kita in an event, kasi hindi ko naman alam na asawa mo siya eh. Kaya tinanong kita eh, "Oh, sino yan? Anak mo? Ganun nga. Di ba? I remember. Yeah. Oh. Wife ko yun, na-shock ako eh. Sabi ko, wife mo, ang ganda. Bata pa. Oo. Paano mo naman nilagawan yun? Paano mo nabola? Hindi. Siya nga lumigo. Siya naligo sa'yo. Okay. Kasi I met her when I was the Undersecretary of Justice. Ini-interview ako. Merong programa kasi noon si former President Erap. May programa siya yun. Remember? May programa siya noon eh. And she was one of those, yung parang broadcaster niya. Ini-interview niya ako. Siguro nag-crush sa akin. Pinabagi na lang niya ako. Kaya she pursued you. Oo. Lagi na ko niya in-interview. Kasi pinagbigyan ko naman. Okay So sa ngayon ba, wala kang kagaya ni Presidente Duterte, enjoying his retirement. Ikaw, ayaw mo pa. Si former President Duterte naman, he's not retiring. He's still working eh. I think he's even busier than us eh. Bakit? Palaya pa rin ng palaya ang pasyal niya, palaya ang punta niya sa mga barangay, pinupunta niya. Pero wala na yung heavy burden of the Ayun, presidency. of course. Ang hirap yata. Maliwala sa mukha niya ngayon, mga baliksi. Ang hirap ng trabaho niya nung araw, lalo na nagkaroon ng COVID-19. Talagang naawa ko sa kanya noon eh. Looking back, you have any regrets sa pagpasok mo sa gobyerno? Well, frankly, wala. Kasi, kumbaga sa tingin ko, it was all a blessing eh. Nung panahon ni the late President Cory, first I became her Undersecretary of Justice for 4 years and 2 years as Secretary of Justice after the loan. Now, ang maganda doon nag-start yung aking advocacy, which also adopted by the late President Ramos, yung peace negotiation. It was initiated by the late President Cory. Siya initiate ng talks. Nagkaroon ng exploratory talks in Hong Kong. I was supposed to go there, but last hour, sinabi ni Cory sa akin, Bebot, you occupy a too high government position, so you send somebody who will represent you. And I sent somebody who became eventually Supreme Court Chief Justice. Si Justice Teresita de Castro. Yun, siya gano'n. And then, pagdating ni the late President Ramos, natuloy yung aming peace negotiation. Pagdating ni the late former President GMA, tuloy ang peace negotiation. And then, pagdating ni former President Duterte, tuloy. And we almost made it. Nakuan lang kami. Now we were barred by this pandemic. Chairman Bebot, anong gusto mong maalala ka ng tao? Well, I want them to just remember me as a public servant who is always there to help them. With 2 wives. No. Kasi yun that's what I learned especially in the Department of Labor. Kasi ang ating mga ina-address doon ay yung mga workers and especially the overseas Filipino workers. Would you believe that until today, they still receive calls or text messages from them? Because when I was Secretary of Labor, I gave my number to all the OFWs. Hindi ka nag-iisa. Ngayon, alas 2 sa madaling araw, binabasa ko pa yung mga mensahe para lang i-respond. But anyway, meron kami segment dito na masaya. Ayan. Kasi papakita ka namin ng mga pictures, ito mga emoji. Yun ang reaction mo sa ipapakita namin mga picture. You can add any words or statements. Pero initially yan muna. Saka walang pass dito. Kailangan mag-react ka talaga. Ito ang unang larawan. Sek Bebo. Ayan. Yan. Presidente Xi ng China. Xi Jinping. Ano yan? Ano bang ibig sabihin niya? Wow. Wow. Bakit naman wow?
Best friend ni President Duterte. President Duterte. You remember when we were in Hainan and we were having lunch and the President Duterte said, Your Excellency, where is your Hainanese chicken? He thought that the Hainanese chicken is in Hainan. Hindi na to, sabi ni President Xi Jinping, that is Singapore. Doon ka ba? Okay. Next photo. Ayan. Ito si Taiwan, presidenta. Ito. Nakilala mo ba yan, personal? Hindi pa, pero I'm going to meet her this coming week. Yan. Bakit thumbs up? Ang galing ng ano niya eh. The way he runs the government. Matapang. Oo, ang galing. Yung... Lumalabang kay presidency. Hindi natitinag. Saka marami pa akong alam na I cannot reveal. Okay. Sige. Third photo. Office of the Ombudsman. Okay yan. Ayan. Okay yan. Ayan. Bakit thumbs up? Unang-una, it's supposed to go against corrupt government officials. Fortunately, I never had an ombudsman case. Although, alam mo naman nung araw yung PACC is run by people who had a personal grudge against me. Alam mo naman yun, no? Axe to grind. Pero it never reached sa ombudsman. So, yan. Okay ang ombudsman. Next. Ayun. Bakit? Yan yung mga nagkano sa akin na sumisira sa akin, yung remember? Oo. Sinisira ka ba niya? Oo, naku. Walang ginawa kundi siraan ako. Dinimanda ka ba niya? Hindi naman, pero they brought a perjured witness to the president. And they prepared an affidavit and had their sign. Without, yung naman babae hindi dinala, he did not read anymore Pinirmahan lang. Pinirmahan yan. So, ano nangyari sa kaso niya? Ano bang aligasyon niya dito? Well, ang aligasyon niya is that he was pressured by my undersecretary to give money, ganon, every now and then, ganon. There are 10 paragraphs. In the 10 paragraphs, 1 to 9, lahat yun, yung undersecretary was doing this, doing that, and then, pagdating ng number 10, sabi niya, I cannot stand this anymore. I'm sure that this is with the knowledge and consent of the secretary. Kaya pala, hindi abogado eh. Kaya yun ang same observation ni Secretary Medel Diaz. Sabi niya sa akin, ito yung ang affidavit against you. Hindi nila alam na former fiscal si presidente, sabi nila. Okay, next photo. PACC Commission? PACC rin yan eh. Yun ang mga kasama. Yun ang magkakasama. Si Manny Luna, si Menes, at saka si Paras. They went to Malacanang. Nasaan na ba yun ngayon? Ay, natanggal, di ba? Di ba? Remember mo, nawala lahat. Anong emoji yung ilalagay mo? Ko na lang, nakakaawa. Nakakaawa, Next. Sino yan? Yan. Yan na. Wala mang yung dapat yung malaking puso. Sino ba yan? Sino yan? Si Dulce? Yun ang asawa ko. That's my second wife, Gina, and my one and only daughter with her. Yan, that's Pia. Yan ang Pia, yan aking ano. Oy, I hope you don't mind, no? My daughter is a Dean Lister in Fordham University. Wow! Ay, manang-mana pala sa ina. Oo, mana daw sa akin, sabi niya eh. Sabi niya. Alam ko sa ina. Well, thank you so much. Yeah, thank you. Anytime, Chairman, partner. Anytime, partner. Bewot of Mecco. Maraming salamat at pinagbigyan mo kami. Alam mo, busy ka. Pupunta kami sa Taiwan. Anytime. Para mabisita ka namin. You can stay with me. Kaya lang, yung sabi mo, 90% nandito ka. Paano ba yan? I will go there. If you want to go there, I'll accompany you. Sige, pupunta kami ni Ding Saka doon ka tumira sa akin. Meron akong bahay doon eh. Talaga? Meron Pati akong bahay. meron ha? Meron akong bahay. Meron ka ding sasakyan I'm only service? renting. Nagre-rent lang ako. Pero may, libre ang sasakyan. Meron ka bang ginagamit? Meron. We have 6. We have 6. Pero yung bahay na sinasabi mo, nire-rent out mo? Nire-rent ko. Out of your own pocket? Ang mahal. Ang mahal ng rent doon. Ang cheapest na 2-door apartment doon is about 120,000 a month. You have that much money?
Sa bagay, sagot ng mic ko. Hindi ko. Okay, anyway, thank you so very much. much. Thank you very much. Secretary Oo. Bebot, salamat My pleasure, ulit. partner. Anytime, Thank you. anytime. Thank you. Oo. Huwag kayong umalis sapagkat babalik ang Counterpoint. Sa buhay, minsan lang dumating ang taong masasabi mong tunay na kaibigan. Yep! At kapag siya'y natagpuan na, huwag mo nang pakawalan. Ang tunay na kaibigan, laging nandyan kahit kailan. Handang gawin ang lahat. Maging happy ka lang. Gagawin ang April Song! Para sa'yo, para sa pamilya, at para sa bayan. Tulad na lang ng inyong mga bagong kaibigan. Tuwing umaga, Love! Counterpoint And everything! Lunes hanggang Biyernes, 6:30 ng umaga sa Net 25! Let's net together! Love Tony better than every time. Tony better than every time. Love Tony, love Tony better than every Mga kauno, ready na ba kayo sa panibagong season ng tawanan at kulitan? Mga bagong celebrities, ready na sumali sa pang-playtime sa Prank Punchaba. Papa P, tuloy-tuloy pa rin ang pagpapasaya sa kanyang mga prank challenges. Abangan din ang mga bagong prank character na manggugulat sa inyo. Tatama niyo po, preso. At mga star kada, join na rin sa pagkikipagkulitan. All that and more sa new season ng pinakamakulit at pinakamasayang prank show sa balat ng telebisyon. Kasama ang nag-iisang prank master. Ako yun, Joey De Leon. Oh no, it's B.O. You're only tuwing Sabado alas 8 ng gabi sa Net 25. Dementia actually is isang sakit, no? Ibig sabihin, sakit sa limot, no? Sakit ng limot na nakikita mostly sa mga matatanda. Hindi lang limot, kundi naapektuhan rin yung behavior natin, no? Pati yung ating mga function, no? But basically, when you say dementia, is sakit na limot. Ang kaibahan ng dementia sa Alzheimer, when you say dementia, ito yung pinaka-general, no? Headline, no? General topic. Then, the Alzheimer is the most common type of dementia. So, under sa dementia, there are several types. We have the Alzheimer's, no? Na common na nating nadidinig. Meron din tayong vascular type na gawa ng mga stroke, coronary artery disease, no? Heart disease, dyslipidemia, diabetes. So, where inaapektuhan yung mga blood vessels. Meron din tayong mixed type, pwedeng kombinasyon ng Alzheimer o yung vascular type. Meron din tayong Parkinson, no? Na Parkinson type of dementia. Marami pa rin iba. Meron din tayong pseudo-dementia nang ibig sabihin, yung dementia is namamas ng depression. Dementia is part of the mental health, no? Mental health problem natin ngayon, no? Sa katunayan is kasama ito sa mental health law na dapat natin pagtuunan ng sakit ay isa ito yung dementia. Ang risk factor kasi to develop dementia is 60 years old. So when you're already 60 years old, yung mga may edad na 60 years old pataas, you're entitled to your senior citizen. But for the early onset of dementia, na sinasabi na wala pang 60 years old na hindi maka-avail ng senior citizen card, yes, they can consider it as a person with disability, no, yung makakuha ng card. Wala tayong gamot sa dementia. Ang gamot natin na sinasabi ngayon is lang yung i-delayed natin yung paglala ng sakit, yung progression ng illness, at maiwasan natin yung paglabas ng mga hindi magagandang mga behavioral problem, no? Actually, hindi lang gamot ang kailangan dito, pati yung sinasabi natin non-pharmacological type na hindi involve yung mga gamot, bibigyan natin sila ng mga activity, no?
involvement ng mga family, mga orientations, no? Yan ang mga non-pharmacological na pwede natin ibigay sa kanila. Ginagabayan natin sila sa mga araw-araw na paggawain, no? Continuous yung reading na sinasabi. Meron tayong mga therapy na mga ino-offer sa kanila, no? Kamukha yung mga reminiscence therapy, yung mga old pictures, pinapakita natin sa kanila, no? Yung mga listening to music, no? Yan yung mga pwede natin i-offer sa kanila. Saka syempre, yung constant communications with the family member, which is yun ang pinakamagandang approach, ano? Yung the family within, no? Nandoon at tumutulong sa kanya. Hanggang ngayon, ang iniisip pa rin ng marami, yung sakit, yung limot ay parte ng pagtanda, no? Marami pa rin ang hindi nakakaunawa na ang limot ay isang sakit, no? So dapat mag-create tayo ng awareness na ito ay isang sakit na dapat pagtuunan ng pansin. Bakit? Kasi early detection, early management, madidelay natin yung progression ng paglala ng sakit. Saka dapat malaman rin ng mga tao na meron tayong mga tools, early screening na ginagawa sa kanila. Kamukha dito sa National Center for Mental Health, meron kami mga screening tools na binibigay sa mga edad 60 years old pataas para malaman natin if the memory is still good. By the coming year, meron tayong mga at least 1.5 million no? Filipinos have been diagnosed to have dementia. Pag na-extrapolate yung data, lumalaki pa, no? By the year 2040, no? Minsan nagdo-double pa yan. Sa ngayon kasi, may mga organisasyon na tumutulong, no? Para sa mga pamilya for the awareness, no? At pabigay kahulugan kung ano yung sakit na dementia. Sa ngayon, meron tayong mga Dementia Society of the Philippines, no? Meron tayong ADAP, andiyan yung Philippine College of Geriatric Medicine na gumagabay para doon sa mga pamilya na nangangailangan ng tulong para sa mahal nila sa buhay na merong sakit na dementia. Pero nga, sabi nga nila, as much as possible, we don't want to bring our patients to institution, no? Kasi mas malaki ang maiitulong ng pamilya sa kanila, no? Para lalong yung pagdeteriorate ay maiwasan. Iba kasi ang kalinga ng pamilya. Sa mga pamilya na merong kinakalinga na may sakit na dementia, ando doon, kailangan kayo na inyong mga mahal sa buhay. Sila ang kumalinga sa inyo nung kayo ang bata. Ngayon, sila na may karamdaman ngayon, mas lalo kakailanganin nila ang inyong gabay, pagmamahal at pag-iintindi. No? So, wag natin silang papabayaan. Lagi natin iisipin na nung tayo ang bata, sila ang kumalinga sa atin. So, it's about time na tayo naman ang kumalinga sa kanila. Kwentuhang makaka-relate kay you. Menopause. Meron ka ba nararamdaman ng mga signs ng menopause? Menopause really happens. In my case, I had a condition called endometriosis. Miss Corina, ganda po ng hair nyo. Ano pong shampoo nyo? Mapa-senior man kay you. My apos are here. They're here with me and they give me such joy. And so, kung hindi ako magtatrabaho, how could I spoil them? O Gen Z. Nar is actually an accent from Australia. So like when you say no, you don't say no. They say nar. Bida kayo dito. Sumay! Let's just always choose to be kind. Kaya ugaliin ang tumutok kung saan masaya at maganda ang simula ng araw. 10 a.m. to 12, Lunes hanggang Biyernes, kada umaga. Magandang umaga po, si Jeffrey Santos ito at ipipresent ako sa inyo ang aming lockdown surprises. Ano-ano ito? Super Crispy Chicken Thighs, Bangong Sibola-Bola, Asian Chicken Burger, Sotahon Gisado with chicken and squid balls. Yan ang nanamnamin ninyo! Wala ba? Wala ba? Ito na po, Kalutong Daza, kada Sabado, 11 a.m. dito po sa Net 25.
Join me again next week as we engage with some of the country's most influential and controversial personalities. I am Salvador Panelo, and this is Counterpoint.